3, 2, 1. Anya, iti madaydayaw managan mo, Uncle. Berteng! Siak ni Suling. Berteng. Siakmat ni Antikol nga ingin. Apay Antikol. Anti nga kaukukol. Uncle Berteng, manuti tawon niyo. 69! Hoy, nasapap ka nakalungkot mo. Di ka may nagmarmara sa bak, kalakakam ka. Ay, anya ti trabaho ni Uncle Berteng. Manalo Manalo. ang Uncle Berteng. Dagiti manalon, proud na proud kami. Tanong nga po kanya nga manalon, awan tilamutin may. Wow, napaypay sudata. Isungap dapat proud kayo no manalong kayo. Right. Uncle, adda pay asawa yaw. Dapan. Adda pay. Napiyagpay. Napiyagpay. Siyempre. Siyempre. At ato ni bako mo Uncle. Da. Ay, ang nato ni bako na. Ay, datoy. Bunton milang antay. Antay, aming agawon atil-tilan milaan. Ayan. Ayan, Uncle. Nagdigos kayo. Ay, kawal. Buwan na. Kanaw. Pingan. Nagmacho dati nga lakay. Uy, nagimar garo dati barukong nila kay mo ni nagimas na sagpawan ti papaya. Kas na pitsok manok. Tama na yan. Ratay karabukob na jobs na. Mamartog kayo. Hindi ah. Ide. Hanggang yung magininong tatatiara ka. Paminsan. Sagpaminsan. Kaya mo yalang ka tino mo Uncle. Inya. Lanit. Lamig ko. Makapatay na ba? Alay, tatangkal. Adda iti aramidan tayo ti sangwanan. Apay malaming ka. Wow. May amod na giti. Wow, nagmay ti sarisa man ka na. Naglabiyak ka sarisa man. Nagmay. Apay niya aputom dita. Hamo ngay paidam dayta mi nga pagintirisan at damag kastak pakadadakkel pay. Ay, joke lang dati kuya. Ayan, joke lang. Kung ano follower ka. No follower ka amin joke ti bagbagami. Dati kung kal. No malamin ti may nga tao, Kumbes dato. kumbes. Di nagdakkel ti mungay na si kaniyo. Kasla ampas nga nabsog ti dara. Ayan, matangkal. Kantaan da katilo kano song niya. Tatad, adat aramidan kayo. Well. No inya, ti kinuldit ko kanya mo ninyi, gamak kanyam, igamamat di nga bakla. Wano kinulding na taulong kulding ang dati ulog kasi maapay nga tigig ka ng gamin Uy, dito. parparig data. Yay. Niapay nga kakautang mamal. Hoy, ingay na guri ka, bukbot! Bukbo dato Uy, niyo. maya dati nagdildil pa. Kaya mo ito antay. Di ka pa'y madait mo dati bulsa ni Uncle. Apay nga kamay. Buktaw niya. Sumaro, nagdagtol na, ibutaw na. Apay tagtututot. Nabasa. Napasa! Samari sigit na! Nyakinyam. Nagdildil pa! Subali ako agak Clorox. Dato yung katlakasan. Natatangkal. Kasi agkansyon kami ti may isang Ilocano song. Tapos nung niya tinig gaman ni Suling tabagbagin, isumutig ganap ti bagbagin, manipot ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Nay, apa kayo lilise? Pahiyaan ko pag intirisan dahil tako na kasi manipot Ulo, ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Maya nga karuba nila kay Wanti managpadigaw. Ingay, malagip ko, may kamano dati nga napo mo. Di nga mabilang, hindi kinaato na panantayo. Maya mouth. Uy, naisa apo, si ka apo kasla sambrig noon, hindi ko nabuto mo. Nagswerte kantay. Mamaya. Uri kastoy tidat na ang kulang 69, medyo nabagas pa mo. Ayan ka. Madamang kuman. Kumusta ti sex life yung my mouth? Ada pa'y mo, iyalalay yung pa'y mouth. Maray! Ano na? Awan na lutasa! Makaispo ka pa! Ay, atapay mo la asawa mante. Tanong na iptor pa iti panagayat nyo kini Uncle nga. Iyalayo pa? Iyalayo pa. Hamo itulong at tuptup praam lang tan mali. Nukawalang mabangles. Uy, katayang ka. In na po ito pa yung makawal kumabanglos. Uy, katito yung bakla-tila-tila siya asawa. Dito, uy. Ang kala, kantaan na katilokano song, nangag mo dyan bagame, no kinuldin ka, kul dito matniingay. No sagot no ka, sagot no matniingay. Kasi Ay, nga. padaso. Wala. Sige ka. Among dagsala. Say. Ang palsitay nga talo. Ikaw ang di man. Nagure ka. Sikan sama binalsa mo ni St. Peter. Natangkan dahil mayang. Siguro no si Pangulo na kanang kal mariwang ka mo. Kalyo amin si kanay. Apay ang kalmatamag kuman. Amin dati ko tao matidak lang ako kuyo. Apay niya dati pagdugdugong yaw. Dati pag-iilo na. Si Maya
yaman siguro dati nga lakay. Naapay. Ni kadagdaga. Dati na tamuhon na. Alay, ikaw ang di na. Tapos lagi ikaw nagputaw ano si kakaabay ko ang ko. Kinanahin ka masumurok kinyamit ano lumutan. Mr. Opaso. Isa lang ang girl, basta. Palakpakan namin ang Calbertay. Napanak nagpasya, hindi bakla. Napanak nagpasya, hindi bakla. Magpulaw ka sa mata. Napanak nagpasya, muna na. Ay berting tumanon ka dito'y berting tagtugaw ka. Tugaw. Nabanog ni Berting Labra. Feel like huma. Hindi 4 na nga sigaw. Ayan, tatati kayo na takulaong dito, uncle. Baka Ang mabalto tuking ka. dito gaw ko, pakasti kayo. Sikat agad jas. Kasta. Ay na makapal-al ka birteng. Panugak to pa eh. May nataksan nilap. Wow! Damot ka! Ay na, marmaril ka kayo na. Malagip ko kaslanak bababuyan ni tatay ko no kastoy. Agoray ka! Behave. Madi, uncle, kumuryente mo. Uray na kayo magkayam ka kumuryente mo. Ay na, nairot pa'y lakkinod na siguro dati lakay. Nakita ang bungal kalagaro doon na utog pa'y lakarkarmam. Kaya. Inigamak ulo. Oh, yan na. Napartak. Alirta. Alero to ni Berteng. Nakakita ka lang tiruangan tilangit, alirtungan. Ada ukol na datoy. Amo nga paputan datoy Wag. Makaiban tayo ma'am agad din. Wow. Maipungot datoy, mapukulang ka. Dangipon na datoy. Datoy yaw. Inigamak ulo ay mababay na. Inigamak ulo. Hoy, amuray. Medyo na nagsan mo tayo manakagdisaw. Inigamak ulo kunana. Ay adayo ka bayalayan na. Inigamak ulo ay mababay na. Uncle Birting, di ko na di kansyon, inigamak ulo, kunahan na nga ipungaw. Apay tayong pungot mo, Kalbertay? Magayaw. Law-law may nangiguyog kinyamon na. Alangan magnaglastog tila kayo niya. Madi magnaglastog dato yaw. Karit mouth. Ang nga nakarit. Nagang ang sabaw. Nagato kami nga ipay-guyod mo, dato ipay factory di pay. Tanong manapo, tanaw. Tanong tila. Danong Tanong manapaw. manapo, datila kay Jay Agburburag. Hay, hamalamaw! Rawan tinalamis, apo, mabalin di tarindanom. Tanong ka na pa, tanay kakaasi mo tila kay ang sab. Inya, tiba ba? Awan sa kiyaw. Awan sa kiyaw. Awan high blood yaw. Awan. Anemic. Diabetes. Ang late. Awan. Ada. Inom kayo nga rodan. Minom ka. kayo. Awan lason na ata. Glock. Laeng. Kaya mo pa sige, nagdaman tumanan. Pakialaman niya. Inyati ba pati ulo ni Uncle Berteng? Inya ti babati ulo. Datoy Biyak ka ba? Ato ini. Nya tawag mo dito ang kan. Atoy. Muging. Di tata muging. Inigamak muging ay mababay na. Inigamak Ay! ay mababay na. Sabay katawaan na. Inigamak muging ay ulanan ay alayong kapayayan na. Inigamak muging ay mababay na. Inyati ba pati muging? Ano mo pag sumasanggihan mo? Inyati ba ba? Timuging! Datay na prusam. Nya tawag mo dito. Agong. Agong. Uy, gwapo siguro dato idikwa. Kapag banwagan ng Uy, nagwapo ni nga tatarating nga lang. Nagkatuti, dimple mo nang gamag dituin na eh. May dato, kalidan. Gana likod na payag ani kalida. At nakarkaroon pa ng artista to. Sino? Siyempre ni Aga. Ay aga mulak. Haan? Agaton mulak. Naputaw tagi dyan? Ay kasino nga aga-aga. Aga-ala baka.
Dito ita agong. Agong. Inigamak agong. Naguray ka suling! Apa ya? Nagangsag! Imisbo katatan. Napang ka nagpauy-uy niya. Punasam. Punas. Ang tinda punasan tam. Punasam. Nyamot. Mabalinaw. Mangutan, nyango na. Ulak ka mga ulak. Matukay ta subi-subiyaw. Awan. Siyempre nagkawkawak tatay. Inigamak agong. Agong agadugtog ko. Inigamak agong. Agong agadugtog ko. Pagangsag naman Inigamak agong kulanan. Ay ada yung kapayayayatan. Inigamak agong. Agong agadugtog ko. May suray maluwan karkaro pa kayo. Sumalanggan nakakatawan dak animal ka binukiran mo magantagong na dikun na matagong ko. Inyati babatago. Iwat. Ay ang mabalinang ko alang ang kawalom dato ngiwat ko. Itita ni teammate. Dato teammate. Mayak dato ni barbasan siya. Agak klok ko sakam dito inayaman ataw. Yun ano ay inoyarap na mo dato ko uray ka lang luasit mo ta. Atita ka ay teammate. Inigamak teammate ay babae na. Inigamak ay babae na. Inigamak teammate kuna na ay ada yung kapayayatan. Inigamak teammate ay babae na. Kita mo sunod tinasakay. Panukurang na lang at ibabunaw. Inya, di ba pati teammate na Uncle Bertay? Tengod. Mayak na to yan. Makabagkalak tila kay dito yan. Di makabagtal mo tibak lagarugan. Hindi ka matengod ay bababay na. Hindi ka matengod ay mababay na. Hindi ka matengod muna lang ay ada yung kapayayatan. Hindi ka matengod ay mababay. Pagayayo ba? Pagayayo. Nanaramig na. Pwede binagkal mo. Binagkal mo magayam. Toys. Inyati ba ba? Ititangag. Barukong. Baruko. Ito maganda lang. Ne, Panginoon, nadalo lang dati yung pagbibiyag tubig. Ne, Uncle Berteng, agpili ka. Inya kaya mo, petroleum jelly wino tire black. Nakano kaya mo? Kanawan wino kanigit. Petroleum jelly wino tar black. Kumporme. Komporme. Uncle, tanawag mo tato hangkang alugay. Siripam. Tanong mo jikwas. Hangkang mga alugay ditan. Upa nga guyod dato yun. Kita ma. Ay nakulay di mungay na. Nya po, black. Black. Kasi siyempre na ubuniyos. Dato yan, Uncle. Noon niya, tinaramid ko, tabarukong mau. Isumot taramidon, di barukong diingay. Na pinusik ta mo ngayon, pusyong mo, di mo ngayon na. Ay, padasaw, push mo tangipon mo. Dato yan. Inigamag barukong. Tinyo. Pauyas mo. Pauyas wag ka na dito, hindi pusod, kas dyan. Mga mabalay. Ay, naututog kang lumisuna. Inigamak barukong ay mababay na. Inigamak barukong. Wow! Galugi ka na ng paminsa. Kaya, samo-samo Imayag kong ko. Uy, nakal, Inigamak barukong. Kastakal, kaslak, pus-pus tinyo. Inigamak barukong ay mababay na. Inigamak barukong kulala ay alayo kapayayatan. Inigamak barukong ay mababay na. Kinulikot mungay ay mababay na. Kinulikot mungay ay mababay na.
pa niya kansyon. Game. Inungwang baruko. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20! Oh, limitaw! Kulang-kulang, tugkakaut. Nalmos sa tinakay. Kailan nalmos ni si ka. Uy, talong naman nun. Oray lang nagsungab si ka ni. Nagluasik pa yan. Kanya, ti babae, ti barukong ni Uncle. Ayos ka lang. Ayos lang. Ayos lang. Kanya, ti babae, ti barukong mo. Kaya, Diyan, dito niyo. Datoy niya tawag mo dito yung angkal. Inom mo man ng Uncle, ta delikado. Okay ka lang matanagan. Isbuti ko lang tayo tating targame. Okay Ayos ka lang. lang, sige. Ito tayo ni El, tito Inya na. titawag mo dito. Dato. Kinasakit dito no, malamisan. Sidok. Sidok. Wow. Inya ti Tagalog ti sidok-sidok. Yak mo. Ito ni El, sikmura. Sikmura. Inya ti English ti sikmura. Sikmurs na. Sige nga namin niya English na ti sikmura. Sikmores. Maday. Madi nga sikmors. Dati rusok ti Tagalog na sikmura. Oh. Ti English na in the sun. Wow, apay tayong dasan. Ni in the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Ayun nga, Iso nga ti English na ti sikmura in the sun. Indasan. So ni baka kinibaka mo nagsakit mo, nasakit ti indasan ko. Apro sa Mantilana bakit? Kuna. Inya ti English na lataw. In the sun. Indasan ko ng gabi na. Indasan. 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 O, dito. Inigamak indasan ay mababahina. Inigamak indasan ay mababahina. Oh! Inigamak indasan ko na lang ay ada yung kapayayan na. Inigamak indasan ay mababahina. Inyag babati indasan mo. Dati dalumog na, dati basing aripit na dito. Pusog. Kitak man ta pusog mo. Kinanalwa ko damot abak ang rumwar mo. Ha! Ako rin kayo na mga alak kamuti, tayo tugkol ko, aguggo, lumiga. Abay naman! Kadagdaga! Uy, uncle, panaraton mo! May na, apo minatayan, dumawata man ti Irik. Pwede ka man. Itugkol ko dito, mapalabas makadomingo, bunubunta ko yan. Pabalin si Kaano. Tatanggal. Ay natin isang katidugan nga ramay mau. Kita may mamot tapusog mo si kabakla. Kita may Ay, mau. kaan. Sige, Ay, ibabang mo't at ano makita me. Nagalas mo tapusog mau. Apay yan. Uyaw ka uyaw. Kita maman na nagadudo na. Dato'y dudot na nga dato'y titawag dito'y karog. Apit na karaw. Karugtong ng bulbol. Uncle, ay natin isang katidugan. Wow. Okay. Dato'y ti katitugan nga ramay mo. Dato'y ti pagsukil mo dito'y pusod ko Kita matasukatan. Oy! Nabakit mo tani angkal? Siguro antay, no ipulpul na dato'y maltutan ka ba? Isuka mo higay. Isukat taman. Wow, yung kamay ka ubat. Kay sutente abot ko. Uncle, itam nga kutikutan nga. Amang tagkutikot. Among tagputikaw. Ang sukay. Ito yan. Inigamak puso. Ay, so ilokais na nga talaga. Ay mababay na. Isti di bangkal. Inigamak puso. Ay mababay na. Sige na bangkal. Inigamak puso. Kuna na. Ay atayo ka pa. Ay ayan. Inigamak puso. Ay, baba. Sorry na. Mananalay. Aging imas ka mga mang tungkutikot na pusan ko. Pati mo di lang. Inyati mo pati pusog. Pusong. Pusong. Oy. Pusong. Ay, sos. Ay, isaw. Ay, Mataka na. may sadangan lang. Pusong. Ay, na isaw. Oy, datang. Ay, napadanon ko dati antay patultulak. Hoy, ana, bakit na di ba kayo natata? Ay, sos. Pusong. Isong. Wow! Babay. Data na yan. Ito tayo pusong angkal. Inigamak awan ito yung ulo na. Baka mapatultulak ag sarwa. Ay, nakatadar. Hanga nakatadar. Sige, dito. Ini. Kabutong kumagkaut. Makapalpiak at pa. Buto lakay.
Inigama pusong. Oy, asidog kamot dun ni Jaime. Nga nga tong basay. Inigama pusong ay mababain na. Inigama pusong ay mababain na. Inigama pusong kurana ay alayo ka bayayan. Inigama pusong ay mababain. Tapos, titugtungan, ang inagpan pa natin susukpan. Amay nga tasusong at tinigamang. Nega guys. Hangkapay na pusok niya. Tata. Ang inya ti babae ti pusong. Data, nagpautang ti duwa nga sila lang mau. Inya dayta. Singit di silang. Dati nagpautan na. Ayan na ti pumugsay. Buto. Sa bakay ang nga dakos data nga buto. Wenta party ti bagbagi dayta na selan lang. Wan, itatayo ay ti rabong. Ito tayo rabong kunam latan ang kal. As mga riganingin, may isang nga rabong isuna ataw. Inya nga rabong data. Bayog. Bayog. Alay. Tatangkal hala makinigumang. Duwa kayo lang na tagin no na niingin. Tadako sa amat nagigam ta rabong yaw niya. Wow. Oh, sige. Lugi nga si katilugi. Uktog ka mo. Sige, ilayat mo. Angkal, Ilayat mo kasta. Layat pa ilang amo pa kaputaon. Ay na makigto datoy awan pagpalawak. Jibanger, Uncle. Jibanger. Basta. Ayun, sumangkala. Agin no na kayaw. Inigamang. Slow pa lang. Inigamang tenga. Ay di makatanda. Inigamang tenga. Ay di makatanda. Inigamang tenga. Kurana. Ay niwan ko ay dalawa. Inigamang tenga. Ay di makatanda. Inigamang tenga. Ay di makatanda. Inigamang tenga. Ay di makatanda. Inigamang tenga. Kurana. Ay niwan ko ay dalawa. Inigamang tenga. Ay lang tutunan. Naglay lang ka. Ako naman ay. Ayan, palakpakan tayo man ng Uncle Berting tamay sa isura ng kisay wino ng bawas. Iti basit aladingit apo, iti Flores family, katatay Uncle. Aghay, sakbay tayo nga lipasan. Aghay ka man pa di YouTube video tayo. Mapalabas ti Manong Aldaw, mabuya mo ti bagbagi mi di YouTube. Malay mo, may sakamot, nag-trending kat, makurso na daan na ka ti followers ti Suling Daos Band. Kat may kanda kamot iti basit nga regalo, tamasangwanan ng iti Christmas. Ay, Ayan. masagin ang kalak. Pasalamat kami kinyam tanahang nga dahil kinyam kat ang kami naragsak kat tangarabi. Ayan, thank you man ng kala. Ayan, masagin palakpakan tayo man ng Berting. Di ba tatay Uncle Berting, sinunto da kay Jay tatay tulod da kamot lang. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw kin Uncle Berting tay tulod men. Dagiti mangayat apo nga makipagtulod, ijay kayo laeng likod. Uncle Berting, no may iliw ka man kada kamay. Ang ka nga pagpakita, pagpataginip ka lang, kami nagbubutong kamay. Ultimo ang paangot, mati mararami daw. Tatay kay kaya mo nga pabanglaw, ipabalon men. Ayan, at agumat iti ulos, kin medyas, ngay pabalon may tango di taglang medyo biyahe. Wata, inik kami mo barya tabul sa amin bagla pamasahin nga dumanon kini San Pedro Uncle Berting. Ingat ka. Kat sapay lang pumata na saya at ipakay karyam. Ayan, Ubeng, lisyan nyo tadakas na may sagi. barangay Latag, dagiti barangay Tano, Jumanapaw. Lisyan nyo tadakas na may sagi. Tayo, tayo. Ijay tumulwanan na tayo yung pagitupan tinay. Alay, sige. Barangay Tano. Di masagit na dato isa rununa, makamu kayaw. Pamilya ni Berting, tutudin nyo di manukang. Hintayon. Saan ka man ay napiraruro. Ay, Berting! Ay, hey, naisalap!
Set Miningin, ang kay Apo Agaw Awit, at kakadwa tayo Apo Aging Gana alas 11. Ayan, once again, nakikiramay pumuli kami sa Flores family. Ayan ang kay Pegaw Awit Apo, taga po iti Flores family, si Awis da, tipay iti Bunggoy, iti Suling Daos ban, kada kayo tatangarabi kat kasla halo-halo, umununog uminimas, Rumabrabi, Pintas! palakpakan tayo ng tinga Suling. Ay, tamat kiningin! Salamat! Naibag! Narabiin!